kumusta? O karon din hinasabta no sa pagpadayon sa itong pagpakita o pagpakita no, sa tuang nagkadiyang dapit sa Cagayan de Oro. O ni gayon dinhita sa may Gaisano Uptown no, mo ni ang pinagkabagong Gaisano diring dapitas dakbens Cagayan de Oro. Kanang Gaisano din o nga mo ni ang pinakabagong namin sa Uptown. So muna akong nauna-una ngay pakita diya kaninyo kay lagi na ay shortcut din kana Gaisano na siya Gaisano Uptown Gaisano City Uptown na ay shortcut din padulong ditong dapita sa Mayaw City proper. So mo ni rason nga ato nang i-schedule karon adlaw o atong oras karon untok alas 3 na sakon no nga atong odo 92 2892 ay pa na lang ato ning i-check no kung unsa ka layo ning shortcut hindi matawag na shortcut kay medyo layo mangginon po siya no pero ang kanindot kay walay traffic mao man gini makapaduol kadagtong walay traffic kay bisan pag unsa kaduol kung grabe ka traffic wa gyud tugkay kay mabot no kay nagani atong during Christmas man dito or kasi kay December to siya dugay kay tagabot dito sa Uptown o dito sa downtown kay traffic kayo so dire taw patuota na shortcut din padulong ni sis makasandig medyo basa-basa ang dalada kalagi hapon na magkaroon so may rason no nga medyo daghan ang sakyanan unlike din kung udto okay kung udto din kuanda siya kanang taon na awat ang dalan pero karon medyo nanay atong hinahinay na ang atong dagan karon nga mga panahon na so maniyo Roosevelt diri ang Roosevelt School para po lugar guided katong dili taga Cagayan de Oro bitaw makabalo sila diha din mo din ang Cagayan de Oro na dito daw ito Philippines pa sige daw santa siguro lang kita itong dagan kita mag-tagagatik alay na pamotor ka tapos kung kaarog yan ay niya bakante pirata sir okay ra sir ako na sa buha tagagatikan na itong motor kanina lang ta dire po diyan Montiera no? Montiera subdivision medyo mahal din ang subdivision na ba high end job na there is my Cagayan de Oro dagan kay subdivisions there is Cagayan de Oro kining Montiera sa mga high end ginaka-inquire ta diya sa una bro dugay-dugay na to 4.5 billion na tingnan ito no kuha ko masayot niya ang required nga salary atos mga 40 mil na tingnan ito bak panta ganing nga wiper nita taog barato hindi makaya pero mas puno na nagaron muna nakapatsada sa una sa dihang wala pa ni na imuan o wala pa ni na simento layo yung kini siya but this time simentado na napay mga solar lights I don't know kung gabi din ba yo kasulay o agi ko diri gabi ako na tagyan hapon o gabuntag so dapat diri Uptown Metropolis subdivision din mo ni dagan din mga subdivision sa ire ito gikan sa Uptown kung maragpan na to siya dapit no upper balulang na kay ubos naman to sa buwan kaning interior des Gambia so upper balulang tabok ta din sa Taguanaw papatagwanaw hindi kayo una na to sa una kanang Taguanaw barangay na mao ginanisil sa kung utok I don't know kamo kung mabagyapon but sa kuha una na akong barangay ng Taguanaw but dili kay city ra siya no kining Taguanaw sakop ra ni siya sa barangay Indahag dako ning barangay Indahag hiner gindagan diri kay nanay mga heavy equipments no ang padayong nagpanindot gyapon din mismo nga dalan mo ni nakapasada abahalag maginainita basta kay mayong tumoy awan man ang kuno
excavator. Bako ba to? Ay, ibo ka na excavator bako. Basta ka na ikamot-kamot. Ito. Sige. Pabuta kay mga pila na lang ka siguro, segundo sa lang or 1 minute ba ka. Mabot na ta sa Tulay sa Tagwanaw. No? Tulay sa Tagwanaw. Kaniyo? Ora kung subdivisions tingin gapon eh. Bago na sana eh. Muning kahabi na padang Cagayan de Oro. Subdivisions dito. This speaker so doon to sumpay ba tingin gapon na. Wapo na kayong dakala no. Pindot tayo. So maugin siya ang although medyo distansya sa lugar kung tanaw na to ang kilometers, pero kung hiskutan na to ang makonsume na time, mas makatipid di ka dire. So kay hawan siya kumpara dito sa main na highway na raw. Welcome to Tagwanaw. So muna ni no, ang tulay sa Tagwanaw. O tulay na sa Tagwanaw. Controversial nga mga tulay no, sa milabay nga katuigan. Siguro katukuban nakapalo na sa istorya, pero di na nato emphasize at least na ang iba na to nag-move ko na no? O na po mga namaligat direct mga prutas nga ang usap po din sa Tagwanaw nga ingnon ta ikapaghinambog sa gipod nila ang kinilahang gitawag no? Kanilahang swimming pool o public swimming pool din sila. Although public siya, bayad sa tama to. Last time na nakasulod ya 50 pesos no, may land po to lagi kay para sa maintenance po. Resort po doon di ma-maintain, wala nga mag-solda sa lautan. Okay, house, restaurant and bar. Okay, at nag-jump po yung mga pandini mga balay patigayon. Okay, sige, approaching na ba? No? Naipan nyo rin kasi visual so kami dalan mo ni siya ang swimming pool no? London Spring ang tawag nila din Cagayan Resort no? So ay tinatawag ito kaya ang dalan mo na ito nga tumong karong mga panahon na ako din no? So dito to dapat 8 minutes lang padulong sa Ultra Winds Cagayan International Convention Center po dito na kita. O niya kini dayon no mo ni ang eskwelahan pero may Tagwanaw no kaya mo kana si lang no bag na ikagaling eskwelahan no public school dito pa sa basta ng Tagwanaw di sa dili padugay panigurado mahimo na gyapon yung barangay no kaya ang kambire nagdagan ano kaya na sila mga tinibitong business establishments so oras pa ta tanaw lang mga kamera kung dito kung bati gawon no okay ayun lang tani kasi mga pagsida hoy pero daw para tanara kung mo na paglabot sa kumakagsudan ni mo mura o injasin ko lang kayo pero hindi mo nang tintahon pa kada lang na rin mga private actually materials sa kay naalit ka sulod ba sige kung lapay dito ako kapaloon sa naalit ko pero private property mo ko pantad na pwede mo sulod at taga-taga watay kita i-authorize ang atos kaliya o sa sinaligan okay, perfect tagamay okay, wait, awan area. Okay, gani kung karon na watay kakakita ng mga bato sa dalan kay sahay magkakita kag mga bato dire dagkong bato. Siguro kato ni mga dagkong truck bitaw nga ilang ginabamdel ba na mabiyaan na. Nga isa pa sa naugan pa. Manahan nga na kayo niya kita nila mo punin. Para po si safety pustanan. Anak ina. Kaya lang yung butan ano ba yun? Nakuha ka ng sabi na pagpakabuhin sa butan. Kaya wala ginagimot. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili na. Napo din yun, si oil. Okay, karagay sa station ba? Hindi na kung dito lagi. Nasa
dili madugay kini Tagwan o mahimo kini barangay. Ang timbati kini dire. Napa ni Forest Lake. Ito siya punyanan, di ba? Interior. Wala akong nabalaan. Okay, ako noon, ako sa una, ako subdivisions na. Ako na panahon na nagkapalit ako ng subdivisions. Okay, isa po tayo kapulan ba? Kapalag pa ipayag lagon. Nangirag tayo ka balay. At least nga, panahon bunda ang kusog na ulan. Hindi na mabasa ba? O kanya, hotel. Sikat yan po ng hotel. O kakakita ko sa mga vloggers. Lagi na itong mga vloggers na naglantaw karon. Asure, ilan yung i-ban, ilan yung i-picture. O katong ba, nakahimo na sila. O katong wala pa ba? Ha? O ito siya. Ay, tsada daw gusto. Kadungga naman po naging nato. Tsada pa ng story dito. Ay, mga gusto pa karang malingaw dito dito sa mga story. Matag wall daw. Matag sa tinuotog nga. O, masikukan nga pita. Sige lang mabot lagi ang bandana. Kini nga ito karon. Maligino na. Jured lang sila. Ito topic na. Okay, makahunong na dyan. Kahit na malagyan ang oras. Paano dahil 10 minutos na hindi ang pagbiyahe nga mura o pata nagkatunga o katunga na. Okay, ito aman po dito surahan ang traffic World Grace Vision School. Okay, sana po na restart dito. Nindot ka po na diya, nakasulod na po tayo napita. Nabutan po na diya sa Stargate kay Kuwara, manang entrance sa itong libera na ito. Butan sa sila. Mag-inuban nga, hindi ka mag-advantage, hindi ka kasulod. Dito, butan ko sila. Sulod ka dito. Mabayad lang ka. Medyo mahal ang lugar, ang entrance. Pero, kung imong buwin ka puntahon, mas magkabarato ka kasi pugos di ka cottage or paganing nga table. So butan niya po dito sa Stargate. Sige, katong mga gusto po magligo dito hotel po ito na murag hotel na naipag tingkong house na naipag resort o yan na nagaraan na sistema dito gamita. Na dito mga agi na dito mga nagunra lagi ini mo lagi kita kung mas makatipid kasi gasolina din ito kalas magaling gasolina kon kuno ganing wala approaching na sa may Aloba o Binauro deh Binauro lagi mana nih Aloba Binauro jadi kan titik ini sila sa divisi siya po niyo sa una perting layuan ni para sa kuha layo jadi ng lugar ni pero karon kaloy sino nga sa ilunon nila ito paglabay diring dapita wala ginagingon nga sa ini na lagot ini ramay yaputang maka anas mga rapit nga wag na sukad manahan mga pitahan dito dagsama o bibo na ni diring dapita convenience mart your daily needs mini mart Coca-Cola dito 11F nagyan ay sige sundon talaga yung dalan okay, katong una medyo galibutan RKDB Kambingan ano po dahil diya John Rich Christian Subdivision ano po dahil subdivision siya tutunga ka nag-video di na mo magsiligig gani so karon na ayaw pa ito na ko diskubihan nga na dito ba sige na ito nga lakaw-lakaw o kapita na ipapagiri naging crossing Maragati Arco Enterprises yun may mga apartment pa dito so rent 3 little things na po do Miss Point or Mais ba na or Miss pagbasa na lagi kayo sa English English ba di kita ko maglaga ng English managiging
nga paistoryahan Bisaya. Kalau is Ginoo kalo-kabalong kita gamay mo. Or dili sa itong istoryahan. Pero ngayon tag-English, wala na. Pero Ginoo, sa eskwelahan pa na dito sa Luhan, di ka taga-grado ba? Di ka ipapasar. Lapay high range yun rin yun. Patuo. Marina sa kung sa eskwelahan ka, di ka ipapasar. Kung ka mag-English, sa wapugos, di ka. Halag din na ismais. Importante nga, masabtad yabon. Pasado yabon. Sinigigin na din rin yun. Sinigigin 4-7 bigin sa anak ko din ang meter clinic. Master dito. Sige. Okay. Basa-basa kung galang galing na pita. Sige itong kamera. Okay pa. Empat di pa. Nanatas mga 15 minutos sa itong biyahe. Sinchut kung paon. Ini yun. Pakanaog na tagalong taon ang mga panangin segundo sa lang ni pakanaog na din ta sa barangay Makasanit actually sakto pa mas makasanit ko ng Binaoro Binaoro o Gahaloga pero sabi ko ninyo sa'yo ko hindi mo comment ya sa ito ang videos ya sa itong Facebook ya sa itong YouTube ya sa itong TikTok nga ito lagi yun, ako na sa vlogger ta wala, dili ni vlog tingaw rin ito, documentation ay kuhan manggod ka na bitawang panahon sa itong yadi kailan taon pa malingaw punta nasa una si tigtanaw rata sa mga ginagdulo po na ito nga naade sa social media but this time kita po ito sa pusgahimo ba pero dili ni vlog nga ito ang income mga brothers naman na income nito wala man pure lingaw-lingaw gini nadi rin Makasantit ya elementary school ini na paggawa sa mga bata di ba kaya nausap dahil ang sistema sa klase garon kaya di pa rin sa una klase alas 9 o di alas 5 yung anak yun diba mga mo na gini ang naandan but this time may mga kausapan na sapos mga rason na ito sa kadagas na ba although padayon man ang pagbuhat po sa mga eskwelahan pero kulangon di po nadi po purpose purpose ba tama alagi purpose Christian school so narito alin ni badminton dito tennis club so police station is na kung sa Tisjabat karon ibalik naman instead nga diring napitas may Makasandig police station station 9 na siya bali na dito sa may Nazareth Police Station so dire patuta wala na po na-approaching na ta sa may barangay Nazareth actually dikit na kining Nazareth o Makasandig kining Nazareth gamay-gamay rin yung barangay niya pero bulba sa me tagang establishments unya muna igingon nga kung baguhan ka diri o mawala giga kan gidalan kan gidalan diri sa Nazareth mo gani ako may mga higayon malipata pero sige na din atong gahi diri kaloy sino mahibalaan naman nato ang mga landmark dapat diri Couples for Christ building ilaham din Napo din ang El Clinica Dental created to create beautiful smiles kabatsada sa warga na din part to go pizza and more okay so at least itong mga pangitaan na nara pwede rita sa ako ni hotel dere o nga pang Japanese ya bitawng tingnan tas sikat Japon magares kagayan di oro ay doon to lagi di mo ka sulod ang mga hotel kasagaran dito hindi kung asli mga price food kita mo kasulod may golden stallion
na I mean nakasulod na din man diha ba ito na seminar. Tama Golden Star yun. So dito po doon truck Ajika water filling station din eh sa may Nazareth tama ng Nazareth dito po doon senior filtro okay batuta nandiyo ka rin clear ang area kaya na kayo masulis sila natin na yan pa simbahan sa may Nazareth pagpunta nyo di Padua si Binilibin na pwede nyo si Binilibin pera sila natin nila yan Patuuta 34th Street Pharmacy dari daw dapit. Actually city proper na gini siya but ato lang rombohon no? Tama dito sa may pinikitan may brigada. Okay sige basta ibog na napasyalan alagi bati yapon alulong na siya sa Pugon or Pinikitan or Adila Patuta ng gas station nila pinroll labi natin dito tayo sa Gandiro at sa street labod mga kawasa itong mga gas stations itong gasakyanan bantay-bantay na po mga no interest dito sa Gandiro kan mga one way bitaw silang mabuta tana para guided dito mo nagawas tugas taga Gandiro pusa po sa itong diya hatagan pagtagadan dato atong mga kaigsunan nga taga-Gandiro man batwag sila kasuroy kaya ganun mismo lagi ako sa una gahandom na rito asa ba ng dapita ang bata listem nga kanaanan na to pero lagi naanatas mga 32 katuig kalibutan but wag din ako makumbi tanan ang tanang dapit dahil sa Gandiro pero sa inay-inay labi na itong pusadang bugas gikan sa Good Samaritan kadalon ta dito sa mga areas nga wa gyud nato sukada natuan sige so haus-haus ta nara ang Palawan sa may Pinkitan sa Buwan Dolifron ni dire pero laos ta kita straight sige ganda rin nakatitog hangtod na laman sa sunod ito yun si Zen Kahato ang salamat sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala pag-asinso usaba sa atong nasona buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas